Nag-lag nga saglit nga guys. Wait lang guys, relag ako. Naka-AC. Ito na nga lang dito. Mas Mario. Hello guys, good morning, good morning. Let's laba. Hello Miss Moana, maganda. Okay na yan, okay na yan. Hindi ko na masyadong babalahin si madam. Ay, babalahin. Totoo pala yun. Kunti lang naman yung lalaban natin guys. Isang ano lang. Isang ganito lang. Hi Miss Kulot. Ow! Nakalagba basketball na salsala oh. Ano yung nangyari? Brown out guys. Ma'am baby, good morning. Brown out, dito tayo. Nawawala yung signal. Ay, nawawala yung ilaw. Ah? Naka-start ko pala, kakain na. Oh my gosh, yan ang gusto ko. Yan ang ayaw ko pala. Di ba mamo, Ana? Maganda. Konti lang yung labahan natin guys. Pag ako nag-umpisa maglaba, dire-diretso na yung matapos. Talaga babae. Good morning, good morning. Sa lahat ng mga viewers natin dyan. Mga kanon guys, mga name. Nagsita tayo kay Balatong. Agsida tayo ti Balatong. Ngawan ti Karnena. Karnena. Karnenas, nasagpaw na guys. Karnenas. Marami daw. Ay, thank you, Madam Moana. And guys, shout out sa mga viewers natin dyan na mahilig manood ng naglalaba. Panoorin nyo kung paano maglaba guys. Tingnan ko to. Aba. Kumakain siguro si Madam. Baka si Miss Moana yan. Guys. Baka si Madam Moana yun. Bukod sa maganda na, mabait pa no? Ganyan dapat. Guys. Hello, Ma'am Jayan. Hello, guys. Kumusta kayo dyan? Nood lang kayo, ah. Thank you. Thank you po sa pag-follow. Thank you po sa mga madam, mga sir. Ang late pa ng planggana ko kasi lahat ng planggana may lamang, may mga lamang damit. Lahat kasi naglalaba. Yung iba nakababad yung damit. So, isang planggana lang na napaka-cute. Pang lalaking planggana to guys, ah. Aw! Ginawa mo sa cellphone ko, boy. Ba't mo binagsak? Ano babagsak yung cellphone? Ay! Hindi nasira.
Anong oras na? Alam, mag-alas 12 pala. Mag-alas 12. Kaya na muna kayo guys. Habang nanonood dyan. Shoutout sa mga nagagandahan nating mga viewers ngayong oras na to. Ngayong oras na to lang ha. Mamaya, hindi na. Ang pinag-usapan ng dalawa. Ako na lang maglalaba po. Wow! May gusto akong ipaglaba guys. Siya na daw maglalaba ng damit ko. Sana all. Talaga ba? Sino yung mga masasipag maglaba dyan? Kalaba naman guys. Pag-umpisa pa lang tayo hindi pa tayo nagsasabon Ang sarap ng araw. Oh my gosh. Ang sarap ng araw. Mamumula na naman ako nito. Mamumula na naman ako guys. Sinaarawan ako. Alam nyo naman. Di ba marami pa? Di ba? Marami-rami yung lalaban natin. So, kalma lang kayo guys. Mamumula nga ako pagka naarawan ako. Hello, Ma'am Frances Jake. Ganda na pangalan ni Madam Ayan, shoutout din sa mga viewers natin sa Red Up. Magandang araw guys. Tara, maglaba tayo. Hindi, umaambon kanina, kaya lang ngayon, ewan ko. Wala na, hindi na may spelling yung panahon guys. Buti may araw dyan. Guys, mag-comment po kayo. Parang walang nagko-comment sa kabila. Ay, thank you po sa padonat, Madam. Thank you sa lahat ng mga viewers natin dyan. Ang dami nating viewers. Pasisikapan mo nga kayo kung paano maglaba. Papakitaan kayo ng mga moves guys. Papakitaan ko kayo ng mga moves ko kung paano maglaba ng basta. Manood na lang kayo kung paano maglaba ng maayos. Papakitaan ko kayo ng malupit na mga moves. Una, siyempre, bawasan muna natin yung dumi, guys. Ayan. Pigaan, basahin muna natin yung pigaan, ganun. Pusutin konti. Ayan lang yan, guys. Ay, yung mga ibang alikabok, matanggal na agad. Para hindi na siya... Sige lang, pass. Nagda-diet ako. Di ba? Pag kumain ako, munggo ulam, wala na. Misada. Ay, kalabasa pa yung ulam. Hindi pala natuloy yung munggo. May pinantahan kasi kami kanina. Oh my G. Umpisa pa lang. Medyo na. Medyo tinatablan na tayo guys. Wait lang, baka makalimutan ko Yan, dito sa Black App. Meron tayong ginagamit na, si Kay Lusak. It's a Thai boy tapyas, pero tapos nalabad ako. Nanonood si Kuya Gay nandun sa kabila.
Guys, mag-add ako ng ano guys ha. Ng alam niyo na. Baka mayroong gustong bumili pang regalo. Ayan, itong ginagamit nating upuan. Murang-mura yan guys, pang regalo. Pwedeng gamitin pang laba, outdoor activities guys. Bebenta ako para para makarami tayo. kasi naman, ang daming bumili nung nakarang nag-live tayo. At very satisfied naman sila guys kasi napakaganda ng quality ng upuan na to. Wait lang tayo, flex muna natin yung ginagamit nating upuan guys. Napakamura pero hindi mukhang mumura eh. Napakatibay kasi, tingnan nyo. Yan, ang bigat-bigat ko pero kaya kong kargahin guys. Ala, marami pala yung ano. Ayan o. Ito yung upuan natin na lit-lit pero kaya tayong kargahin guys. Ang bilis lang tiklopin, ang bilis lang ibuka. Isang kamay, yan. Para hindi madulas. Madumi kasi ginamit ko ito sa ilog. Ayan. Yan, kahit mabasa-basa ito guys. Ibay. Check yung yellow basket natin. Tingnan niya, mabigat. Kahit mabigat ka, kaya kang kaya kang kargahin. Diba? Yan, naka-screw. Yun naman. Ha! Gasa na lang ulit natin. Ayan, kung gusto nyo kung interesado kayo guys, check nyo lang yung yellow basket natin. Andyan lang yan, napakamura. Pag may coupon kayo, o kaya free shipping, mas makakamura pa kayo. Damihan nyo na. Diba? Yan muna. Hindi marami-rami tayong labahan ngayon Marami tayong labahan ngayon, guys. Let's go! Tapos na daw si Kuya Guy Lusak maglaba. Ayan, minsan-minsan lang naman yung lumabas yung araw, kaya pagbigyan na natin. Kaya na natin siyang umeksena sa paglalaba natin, guys. Ito na, start na tayo magkusot-kusot. Boss Alejandro, ang ating kaibigan. Yan, ang ating mga kaibigan sa Red Up. Yan, kamusta po kayo, guys? Ma'am Moana, thank you. Ang bait naman ni Ma'am Moana. Grabe naman yan. Yan guys, unang damit. Wow. Yan. Basta pag namula ako guys, alam nyo na, pag namula ako. Pinahirapan ko daw sarili ko. Bakit? Ba't ko pinahirapan? Hello, Boss James. May itsura daw ako. Grabe naman yung taong walang itsura, guys. Basta ako sa inyo, i-follow nyo na ako. Pa-heart me. Thank you, Miss Amelia. Shoutout sa'yo. Manatili kang maganda, Ma'am Amelia, dahil pinalo mo ako. Ikaw na nga ba? Baka. Di mo sure. Tapon mo yan. Bakit tinatapon? Grabe naman. O, di ba? Ang bilis na magkusot, guys. Walang mahirap dito sa pagkukusot. Share nyo na yung live natin para dumami kayo. Ayan. Hello, Miss Kira. B6, ganito lahat ng kanipis yung mga lalaban natin. Para wala na akong labahan. Grabe naman sumutan. Bait talaga ni Ma'am ngayon Ni Ma'am Moana. Sana lahat kagaya niya. Maganda na. Aray. Binalyom yung araw. Grabe naman. Thank you, Boss Vic. Manatili kang pogi, Boss Vic. Hanggat gusto mo. Grabe naman yung araw, guys. Sinagad na. Anay. Pusok. Basta pag namula ako, alam nyo na. Mabait ka sa lahat. Okay. Okay.
Sana all. Sana all. Kaya nga sana all. Sana all katulad ni Ma'am Moana. 1-0. Huwag na natin masyadong kusitin ng maigi kasi marami tayong alabahan, guys. Grabe, nakaalala yung araw, oh. Oh, kanina, nag-aambon lang. Grabe naman. Nawala yung mga viewers natin. Nag-post lang ako ng upuan. Guys, sa mga interesado yan, yung inupuan natin ngayon, napakasarap gamitin sa paglalaba. Check out na kayo, guys. Murang-mura na yan. Murang-mura na. Dagyan nyo na para sulit yung shipping nyo. Swak pang regalo. Meron ba? Meron bang naka-add? Hello, Miss Juday. Init. Na-check. Kailan, Ma'am Linsky? Dumating na ba yung order mo or mag-order ka pa lang? Order ka ulit. Sa mga hindi pa po nakapag-order na ganito ang upuan, guys, hindi kayo magsisisi, promise. Matagal na sa akin to, tibay pa rin. Matibay pa sa relasyon nyo, guys. Baka hindi pa ito nasisira. Yung relasyon nyo, sira na. Kaka-order lang, kailan? Ngayon? Ba't di ko nakita? Grabe naman. Guys, mag-order na kayo, promise. Hindi kayo magsisisi. Uy, grabe naman yung araw na yan. Pag nakaalala. Ngayon lang, ba't hindi nagpapakita sa akin? Talaga? Ba't dinamihan mo na? 10. Na. Ngayon lang daw. Yan, shoutout sa mga viewers natin dyan. Oh, grabe. Talagang walang kaharang-harang yung araw. Grabe, uy. Grabe. Shampoo. Anong shampoo? Shampoo. Shampoo? Shampoo. Ilan yung order mo, Ma'am Linsky? Damihan mo na pag regalo mo. Para matuwa yung mga martes sa inyo. Bigyan mo lahat sila. Tig-isa. Para hindi sila mangalay pag sila nagaganduhan sa kalsada. Ganun. Isa lang, sayang naman. Isa lang. Damihan mo na. Sila Ma'am Candy nag-order nung nakaraan. Sila Ma'am... Nakalimutan ko na to. Basta ang dami nilang in-order. Natuwa sila kasing ganda. Napakatibay nga. Isa lang 100. Ba't ang... Ay? Sabi ko kasi sa inyo mag-order na kayo nung nakasale eh. Sa bagay, ganyan din yung presyo nung bumili ako. Naging mura kasi nung nakaraan to. Let's go. Ang late kasi ng planggana natin. Shoutout sa 30 plus viewers, tol. Diyan ka Christmas. Yes, Ma'am Libra. Bigla ko, ano yung Boss Marian umakyat? Magandang tanghali. Thank you, Ma'am Libra. Kanina 119 ngayon. Nagmahal. Mamaya ano na yan, mura na yan. 80 pesos na na. 80 pesos na lang yan mamaya. Guys, pa-follow guys, pa-share, pa-tap-tap naman ang live natin. Baka naman guys, sa mga gustong pumuto sa atin dyan. Hello Ma'am Leslie.
Hello, Miss Libra. Yun, binaview ni Ma'am Libra yung product natin, guys. Ayan. Ano, damihan nyo na para sulit nyo yung ano. Para sulit. Magandang matibay, promise. Pag hindi matibay, hampas nyo na lang sa akin. Pag hindi matibay. Pag nakita nyo ako. Ayan, matibay nga. Ito, tagal ko nang ginagamit na, di ba? Isa sa mga nakapanood sa atin dati. Basic. Hello, Boss Dels Monte. Ayan, check nyo na yung product natin. Yan. Hindi ka mangangala. Bro, may labaan pa ako dito. Yung grabe naman si Boss Dels. Kahit malaki na yung muscle niya. Gusto pa niyang palabas sa akin. Kaya mo, bossing. O, dalawa pa lang yung lalaban natin. Ilang piraso to? Mga 30. Siguro, mga 30. Hello, Miss Janet. Okay na yan. Hello. Naglalaba din yung ate ko. Kaya pa naitunog ng ano ng tangke, ano, ito tangke. Kaya pa naitunog kasi hindi makapagkarga ng maayos. Met maya nababawasan yung karga. Oh. Aha. Ayan. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Baka meron pa pong gusto umabol. Mag-follow sa akin. Di ba, bossing? Kumain ka na ba, Boss Mario? Nagtago na naman yung araw. Mga 3 days to bago matuyo. Promise. Magandang tanghali sa lahat ng mga viewers natin dyan, yung mga nakapag-break na sa trabaho. Sa mga kumakain dyan, mga nagpapahinga pa lang. Nagduduto. Shout out. Wala po kaming washing. Miss Carm, wala. Wala. Nasira yung washing namin, guys. Marami pa ako dito. O, palaban nyo na sa akin. Mura lang singilan. Hindi na, palaban nyo sa akin. Mura lang. Alay na tayo Pasko. Tapos nag-aabang ng pamasko si Ma'am Virginia. Grabe si Ma'am Virginia. Ako ngayon nag-aabang ng pamasko mo daw eh. Cagayan po, Miss Milo. Cagayan Valley. Ilocano. Ayan, namamasko ako sa'yo. Aray ko, bakit? Naunahan niyo ako. Dapat ako yung mamamasko sa inyo. Mali. Hindi maaari yan. Dapat ako. Ako yung mamamasko, wala akong pera eh. Ba't eh? Nagigaraw Baggaw po, Miss Milo. Medyo malayo, pero galing ako dun kahapon. Nagmotor ako. Kami, Libunso. Ching. Ayan na naman siya. Hello, Miss Jo. Ang galing daw. Nakapunta ka na. Malayo, di ba? Ma'am Jennifer, thank you po sa pa-rose. Sana dumami pa yung katulad ni Ma'am Jennifer. Bango naman ang rose niya. Sana all ipapaamoy yung rose nila. Thank you po. Sana dumami pa yung katulad mo, madam. God bless. Hanggang Gonzaga, malayo pa sa amin ang Gonzaga. Laba-laba daw, sabi ni Ma'am Ellen Ruiz. Hello, Ma'am Ruiz, Ellen. Kamusta?
Good afternoon, Ma'am Dindin. Magandang tanghali. Ang late kasi ng planggana natin. Lumakas pa yung araw. Alam niyo naman guys, namumula tayo pag naarawan tayo. Tingnan niyo, namumula na yung naarawan kanina. Ano daw? Nakakamiss din dyan, sarap. Oy! Huwag mo sinasasabihin yung batil patong na yan kasi nagugutom ako pag ganyan. Ay, mata! Grabe, grabe. Ba't mata lang? Dapat balat. Ano ba yan? Yan. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Almost 30 minutes na tayo nag-live pala. Guys, sa mga gusto mag-check out ng upuan natin guys, murang-mura lang, 100 pesos lang. Isang daan. Pag maaga kang mag-check out, may libreng kape guys. Ay, sorry. Wala, basta. Maganda. Matibay. Check nyo yung yellow basket. Napakaganda. Kahit 150 kilos ka pa, kaya niya. Pag 151, alanganin na. Hindi, wag nyo nang gamitin. Pag 151 kayo. Tuloy-tuloy. Kahit dito guys, kahit tuloy. Tuloy-tuloy din yung ulan dito. Ngayon lang, yan o, pasilip-silip lang. Ayan, check nyo yung product natin guys. Murang-mura na yung upuan na yan. Panregalo, pang sariling gamit. Napakaganda. Pwede sa mga bata, pwede sa matatanda. Mga may rayo, mga areko. Basta. Pwede niyang gamitin kahit saan. Sobrang init daw sa Davao. Wow! Shoutout po sa lahat ng mga taga Davao. Sana all mainit. You know? Check nyo guys. Check nyo yung upuan natin na ginagamit natin upuan. No? Kahit ang bigat ko, kayang-kaya ako. Mura pa. Tapos mukha siyang, napakatibay talaga. Aga ba? Sakto lang. Ay walang mabukulublim na naman. Birthday nani Nanang Mono, December 27. Si Tawin Con Barok. 75 na ang edad ni Madam. Senior na daw si Madam. Advance happy birthday, Madam Virginia. 27 pa. Teka lang. Ang daming mag-birthday ng December ah. Hello Ma'am Jem. Jemaya ba yan? Yan. Check na kayo guys. Check out na kayo sa sa product natin. Napakatibay. Pakita ko ulit sa inyo. Product natin. Ito yung pinaka-tela niya guys. Ayan. May rubber dito. Natahi sa ilalim guys. Kahit 150 kilos ka pa. Yan. Medyo madumi lang siya kasi ginamit ko sa ilog nung namimingwit ako. So ginagamit ko sa paglalaba. Ginagamit ko sa pamimingwit. Isang kamay lang natitiklop na agad. Ayan o. Mayroon din siya anti-stiff na rubber dito. Para kahit sa tiles hindi siya madulas. Yo. Ang kilos ko, sabihin natin 90 kasi basta 80 plus ng nakaraan. Tingnan nyo naman. Hindi ako takot na umupo dito kasi napakatibay. Solid siya guys, solid. Tagal ko nang ginagamit. Ayan. Dami na nag-check out dito guys ng mga followers natin. Tuwang-tuwa sila kasi yung ganda. Tapos mura pa nila na nabili. May RH. Aray ka. Grabe naman tong si Bonsai. May RH daw. Guys, pa-follow, pa-subscribe sa mga may gusto. Ayan o. Panghimagas. Ayan ang bula ng sabon natin guys. Sarap maglaba. Wala na naman yung araw. Nagtago na naman. Nahiya na naman sa atin.
dagdagan ulit natin ng labahin. Para makarami tayo. Yan o. May ano to, baka nakakahawa to. Ito, jacket. Ginamit natin, ang kapal. Ginamit natin kahapon to, nag-rides tayo. Punta tayo ng Tuligaraw. Kaso, maambon. Buti hindi ulan, ambon lang talaga. Pero, nakakabasa din. Pagkarating namin dito, basa na kami kasi papalapit na kami dito. Is ano na, lumakas. Hindi na siya ambon, talagang ulan na. Buti na lang nakaulit na kami. Ayan. Sa mga gusto mag-check out guys, check nyo yung yellow basket natin. Check nyo yung details ng ano. Thank you Ma'am Zia. Thank you pa sa pag-follow Ma'am Zia. Ano sabon? Pwede bang banggitin? Basta letrang T. Sa letrang T. Hello Miss Marian. Ayan o. Minsan lang naman saglit lang. Ayun, thank you Miss Marian sa pag-view ng ating product. View nyo guys yung product natin, murang-mura lang. Ayan, Miss Ami, thank you sa pag-view ng product natin. Kung ako sa inyo guys, para masulit nyo yung shipping fee, huwag lang isa yung kunin nyo. Dagdagan nyo na. Check din kayo ng mga vouchers, baka ano pa yan, mas mura pa yan pag nakuha nyo. Ayan, mag-collect kayo ng mga pang free shipping para mas mura pa, di ba? Ayan, check out na kayo guys. Maganda itong upuan na to, promise. Marami na tayong nabenta dahil sa upuan na to. Napakatibay naman kasi. Yung iba nagulit. Ma'am Vic, hello, good morning, good morning. Shoutout sa mga viewers natin. Magkano po ba yan? Ayun. Doon sa price po kasi depende po sa depende po sa may account. Halimbawa, iba-iba po kasi nagpapakita eh. Ayan, dati 150 ko nabili, nag-sale siya ng 100 plus 107. Meron pang nakakuha ng 80 plus. Ayun, bigla-bigla po kasi nag-iiba yung price. 140 ngayon, Boss Mario. 150 plus ko nabili. Pero maganda, sulit. Meron pa siyang meron pa siyang lagayan. Para pag tiniklop mo, lagay mo na lang sa loob, bitin mo na lang po. Ayun o. Para kahit saan mo dalhin, pwede mong dalhin sa ilog, sa tabing dagat. Kahit saan sa bukid, pwede mong gawing upuan. Pag nasa loob naman kayo ng bahay, pwede gamitin ng mga apo niyo, anak niyo guys. Nagsusulat-sulat. Maganda siya. Pag naglalaba ka tulad, excuse me po. Pwede niyang gamitin tulad ng ginagawa natin ngayon. Ayan, dinadala ko rin siya sa ilog para pag namimingwit kasi ako, walang upuan kasi minsan basa yung lupa. Pag may voucher po kayo, may discount yan. Sabi ni Boss Mario, may discount daw po pag may voucher. Check niyo yung product guys, baka magustuhan nyo. Matibay talaga siya, hindi siya basta-basta. Wala pang dito na pangit yung order nilang upuan. Promise. Promises pala. Marami pang promises. Ang sarap lang magkusot kasi yung upuan natin, ang ganda. Ang lambot, parang naka-foam ka guys kasi wala kang mararamdaman ng tigas. Parang nagduduyan-duyan lang yung natin. Basta. Kaya ano pang ginagawa nyo? Check out na kayo guys. Check out na. Mura na yan. Matibay ito, promise. 150 plus ko din nabili ng ang akin. Ayan. Check nyo nga. Check out na kayo. Thank you po sa mga nagjo-join. Good morning, good morning, good morning. Ay, good morning. Alas 12 na pala. Ewan ko ba? Laging good morning yung nababanggit ko. Saan yan, idol? Nasa Cagayan po tayo. Ayan. Bye na, boss! Sige, bossing. Ingat-ingat, boss. Baka mahuli. Salamat. Sound trip muna tayo. Patayin muna natin yung sa isang live natin sa kabila. Ayan ang sarap ng bulak. Oh my gosh. Anong oras kayo makatapos dito?
Anong oras kaya matatapos si Boy? Parang daldal. Ayan, ito yung upuan natin. Flex natin ulit. Napakagaan pero napakatibay. Isang kamay lang natitiklop na. Ayan, rubberized na siya guys. Natahi sa ilalim. Naka-screw dito. Naka-screw dito. Nakatakas dito. Ayan, hindi na yan gagalaw guys. Matibay na matibay. Promise. Hindi ko siya mas maganda siyang pinopromote ng live kasi walang cut-cut dyan guys. Pag inuupuan ko na pag inuupuan ko na nasira, o di wag na kayong mag-order. Ganun lang yun. Pero hindi siya masisira.